Pero kasi uh, mostly nakikita correct me if i'm wrong sec ano. Mostly this is on agricultural products. Mm. Okay? Import export ng agricultural products. And of course, uh, the way the way I understand it, uh, hindi naman ako financial analyst o so hindi ako. Na, pero the way I understand it, kapag pumasok na itong mga produkto, of course maganda kung naglalabas tayo zero tariff, uh. favorable sa atin. Mm. Pero siyempre pag may pumapasok na mga mm -hmm. produkto and we're granting them zero tariff. Mm ano na apektuhan yung market dito sa loob lalo na yung mga producers ano po ano pong reaction niyo doon sa mga ganung mga pahayag mula sa mga agricultural farmers natin o producers lalo na yung mga maliliit na baka raw po makaapekto sa merkado at makaapekto sa ano nila production maganda na itanong mo yan mm -hmm. no? kasi gusto ko paliwanag na bibigyan natin ng proteksyon mm -hmm. ang ating mga farmers mm -hmm. uh, hindi tayo pumayag na magbaba ng taripa Oh, okay so, dito Marami ito, mahabang listahan. Uh, swine meat, edible offal, poultry meat, potatoes, onions, cabbages, carrots, uh, manyokak, yung kasaba yun, ano? uh, lettuce, sweet potatoes, coffee, rice, cereal, rolled uh, and flaked grains, uh, other prepared, preserved meat, meat, uh, offal or blood, Tunas in airtight container sugar instant coffee feed animals yung existing protective tariff natin dito sa mga nabanggit kong uh, agricultural products na maintain okay hindi na dito ay nagbaba excluded to do mm -hmm. sa mga tariff commitment natin so yung mga nabanggit Kaya hindi ko hindi tama nga yung sabi ng iba mm -hmm. naaapektuhan yung mga farmers natin uh. dahil sumali tayo sa ASEAN Dahil binigyan natin sila ng na proteksyon sa negotiation mm -hmm. hindi tayo pumayag na ibaba yung tariff nitong mga agricultural products. Natin. Is it safe to say, Sec, na accepted naman yan ng iba pang mga sabihin na nating member countries mm -hmm. na kasama Kasi sa Kasi sila accept. meron din ganun. Eh. Ah, sila screen. din. Okay. Mm -hmm. So sila din, hindi na sila nagbaba. Oo. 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 Hindi naman, hindi sa lahat ito, Oo. meron sila kung ano yung gusto nilang bigyan ng proteksyon mm -hmm. dahil Uh, yun ang kinabubuhay ng mga maraming yes. uh, may hirap mm. na farmers sa kanilang lugar. Mm -hmm, diba? mm -hmm, mm -hmm. Okay, so at least that answers yung question, yung agam-agam ng mga farmers oh, yun natin. O, yun nga yung matagal na namin pinapaliwanag <laughs> na... <laughs> yung kasi ang una yung sa sabihin Hindi naman natin oh. binuksan yung uh, pinto ng todo-todo, no? yes, yes, para oh. kahit na yung mga farmers natin ay magkukumpit mm -hmm, mm -hmm. sa mga... Kasi yung mga production nila sa mga ibang bansa mechanized na eh. Mm -hmm. e tayo, pinouumpisa pa lang tayo mag-mechanize. So talagang high ang productivity nila, no? Mm -hmm. Kaya binibigyan natin sila ng tariff protection na available na bago pa pumasok yung RCEP. Ayun, that's good news. Um, Tama, you heard it from mm -hmm. a secretary Fred mismo, ho. Oh? Dito sa ating mga farmers at saka mga local producers, mm -hmm. right? Pero meron din namang ilang-ilang uh, agricultural products na ibababa yung tariff over 20 years, no? Hindi Minus mga of 20 years ito pa. mga sensitive na to. Mm Oo. -hmm. So, uh, okay. Over 20 years, ibababa. Tiyunte, o oh, sa 28th year na. saka lang bigla, magbababa. pa lang ibababa. Ang gagawin na natin, kailangan tulungan natin mga nagpuproduce ng mga produkto na yon na para mapalakas yung kanilang uh, production produksyon. Well, they have that 20-year ano, oh, 20 20 year, uh, year, uh, leeway, <laughs> leeway uh, to improve that. <laughs>